Ayan mga kalagalag, dito tayo ngayon sa Maliko Viewpoint. Ayan, or Villa Verde Trail. So nandito tayo ngayon at nakita natin talagang napakaganda pala ang lugar dito mga kalagalag. Itong Maliko Viewpoint. Pag dito tayo manggagaling sa Pangasinan, paakyat dito sa Villa Verde or sa Maliko Viewpoint, ay talagang napakaganda. Kumpara kung manggagaling tayo dito sa Santa Fe, kasi last time nung nagpunta tayo mga kalagalag, sa Santa Fe tayo dumaan. Maganda rin naman doon, pero hindi kagaya dito sa Pangasinan. Kung dito tayo magmumula mismo sa San Nicolas, Pangasinan, ay talagang napakaganda pala yung lugar. Talagang mapahanga kayo sa sobrang ganda at mapawaw kayo. Talagang napakaganda. Sulit na sulit yung pamamasyal natin dito mga kalagalag, dito sa Maliko Viewpoint. Ayan, so makita natin dito talagang napakaganda yung view. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal at pasyalan natin mga kalagalag itong Villa Verde Trail. Yan, dito sa may Maliko yan mga kalagalag, Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Ayan. So dati napasyalan na natin yan mga kalagalag, kaya lang dito tayo sa gawing Nueva Ecija dumaan. At ngayon, ang dinaanan natin is dito tayo sa Pangasinan mismo. Nagbaya Umingan tayo, Umingan, Natividad, then papunta sa Tayug, then San Nicolas. Ayan, ito yung ruta natin ngayon mga kalagalag. At abutin natin yung hanggang Villa Verde Trail or dyan sa may Maliko, para makita rin natin yung view sa gawi ritong sa may Pangasinan mga kalagalag. Kasi nung nagpunta tayo dyan, dito lang tayo sa may Santa Fe banda. Tapos yun, nagbalik na tayo ng Nueva Ecija. Pero ngayon, dito tayo nag-umpisa sa Pangasinan mismo. Then paakyat tayo sa San Nicolas, dyan sa may Villa Verde Trail. Ayan. Kaya samahan nyo lang ako mga kalagalag sa aking pamamasyal. Let's go! San Nicolas na pala ito mga kalagalag. Ayan. So bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ayan mga kalagalag, nalampasan na natin yung bayan ng San Nicolas. At ngayon, papunta na tayo sa Maliko Viewpoint. Nandito na, ito na yung kalsada na tinutumbok natin mga kalagalag. So tagos na rin ito, papuntang Nueva Vizcaya. Itong kalsada na ito na dinadaanan natin. At nakita natin doon kanina, 45 kilometers papuntang Santa Fe yung nakalagay doon sa kilometer post. At medyo malapit-lapit lang. At mali-mali yung tinuturo sa atin sa Google. Umaabot siya ng mahigit 100 kilometro, kalapit-lapit lang nito. Ano-ano yung tinuturo sa atin ng Google, kaya mas maganda pa yung magtanong. Yan na mga kalagalag, nadaanan na natin yung checkpoint papasok dito sa Maliko Viewpoint. Ayan, so umpisa na yung ahunan dito mga kalagalag. Ayan, kuwan lang kasi dito na salubong tayo sa araw. At gubat na gubat pa pala tong umpisa dito.
Talagang matataas din pala talaga yung ahonan dito. Matatarik din yung kalsada kumpara dun sa kabila, sa Santa Fe ang daan. Hindi masyadong matatarik din yung kalsada doon, pero hindi kasing tarik dito. Ang kuwan lang dun sa Santa Fe, talagang grabe rin yung paliko-liko. Ganito rin, liko-liko, pero hindi mataas. Ito kasi paliko-liko na mataas to eh. Ayan, Santa Fe, 41 kilometers. Ayan, so may front cam naman tayo para yung likod hindi kasi masyadong nasisilaw sa likod. Yan, dito sa harap nakaharap tayo sa kuwan mga kalagalag, sa araw, kaya against the light, kaya medyo malabo ang kuha nito. Pero yung backup natin sa likod at maganda naman yung kuha sa likod oh. Yan, so first time natin naakyat itong mga kalagalag. Talagang napakaganda pala ang lugar dito. Paliko-liko dito mga kalagalag, kaya talaga binansagan ito, tinawag ito na Maliko Viewpoint kasi paliko-liko. Ayan, grabing paliko-liko dito oh. Katindi ng dinadaanan natin. Santa Fe, 38 kilometers. Lapit lang pala, 38 kilometers. Kung sa straight na takbo ita-travel natin yung 38 kilometers mga kalagalag, kabilis lang yan. Kalapit lang pala yung 38 kilometers. Kaya lang dito, yung 38 kilometers abutin ka ng mga 1 oras sa 38 kilometers kasi hindi ka naman makatakbo ng mabilis-bilis dito kasi paliko-liko yung daan, kaya matagal din yung biyahe. Pero kung patag lang at saka straight ang kalsada, mabilis lang. Baka wala pang 20 minutes takbuhin yung 38 kilometers eh. Ayun, maganda na naman yung kuha dito at malilim. Maaga pa kasi mga kalagalago, 7:30 pa lang, kaya mababa pa yung araw. Oh, kayang-kaya nga oh, nagbabike sila oh. Kalakas mga magbike ng mga ito. Lakas, katatandaan naman ngayon pero lakas magbike. Sabihin mo katataas nung inaakyat nila. Kaling ng mga matatanda na yun ha.
Halos nasa tuktok na siguro tayo mga kalagalag. Wala na akong nakikitang matataas na bundok eh. Tsaka nakakatakot lang dito mga kalagalag pagka gabi kayo dumaan. Lalo nang sa mga lugar dito walang bahayan. Ilan lang yung mga bahay na nakita ko mula dun sa pag-ahon natin ah. Doon pa tayo. Talagang binakbak talaga nila yung bundok oh. Pero maganda yung bundok dito mga kalagalag. Medyo matigas siya. Yung parang bato siya na ano, matigas yung lupa dito. Tsaka hindi kahit na kuan nito, hindi siya basta-basta nagla-landslide. Bato talaga. Ayan oh. Nagra-rock slide din. Kaya nilalagyan din nila ng net. Ayan mga kalagalag, so napakaganda yung lugar dito. Ayan. Ayan, so ayan. Mataas din talaga yung bundok mga kalagalag oh. Dito nila hinuhulog yung kuhan. Nagkakaroon din ng landslide dito mga kalagalag. Ayan oh. Nagkakaroon ng landslide oh. At kita natin yung buong kapatagan mga kalagalag ng Pangasinan oh. Talagang napakaganda sa lugar dito. Ayan. Pagka nagpalipad naman tayo ng drone, hindi rin natin makuha ng maganda gawa ng yung araw. So maya maya tayo magpalipad siguro mga kalagalag. Tignan muna natin yung kwan. At sayang lang din yung palipad natin, hindi tayo makakuha ng maganda gawa ng yung araw. Sarubong tayo sa araw. Lugar dito mga kalagalag, dito ko naramdaman na yung lamig. Sa medyo baba wala pa eh. Doon sa pinanggalingan ko sa may hinintuan natin, hindi pa malamig doon. Pero dito nararamdaman ko na yung lamig. Ayan o, parang nasa loob tayo ng naka-aircon. Iba na yung lamig dito. Napakaganda na naman ng lugar dito. Ayan o. Sus, magmula doon mga kalagalag oh, makikita na natin na talagang napakaganda oh. Doon sa taas, ayan, talagang napakaganda. Hanggang dito oh. Ayan. So dito napakaganda rin yung mga hugis ng bundok dito mga kalagalag oh. Napakaganda. Sus, kaya lang napakataas doon mga kalagalag oh. Ayan. So sulit mga kalagalag. Ang ganda talaga. Oh, grabe oh. Oh. Sus, wala kang maitatapon sa lugar na ito. Maganda siya, tapos napakalamig pa yung lugar dito. Ayan. Subukan natin yung palipad ng drone dito mga kalagalag. Maganda yung site dito eh.
Dito tayo ngayon sa Maliko Viewpoint. Ayan, or Villaverde Trail. Nandito tayo ngayon at nakita natin talagang napakaganda pala ang lugar dito mga kalagalag. Itong Maliko Viewpoint. Pag dito tayo manggagaling sa Pangasinan, paakyat dito sa Villaverde or sa Maliko Viewpoint, ay talagang napakaganda. Kumpara kung manggagaling tayo dito sa Santa Fe, kasi last time nung nagpunta tayo mga kalagalag, sa Santa Fe tayo dumaan. Maganda rin naman doon, pero hindi kagaya dito sa Pangasinan. Kung dito tayo magmumula mismo sa San Nicolas, Pangasinan, ay talagang napakaganda pala yung lugar. Talagang mapahanga kayo sa sobrang ganda at mapawaw kayo. Talagang napakaganda. Sulit na sulit yung pamamasyal natin dito mga kalagalag, dito sa Maliko Viewpoint. Ayan, so makita natin dito talagang napakaganda yung view. Ayan, napakaganda dito sa likuran natin mga kalagalag. Talagang napakaganda talaga yung nakikita natin dito sa likurang banda ko. Ngayon tanghaling tapat na mga kalagalag. Ang oras natin is 8 o'clock na ng umaga, pero mataas na yung araw at medyo mainit siya yung sikat ng araw, pero lumalamang pa rin yung lamig mga kalagalag. Medyo malamig ang klima sa lugar dito, kaya kahit na matirik na yung araw, so lumalamang pa rin yung lamig ng panahon sa lugar dito. Tuloy pala yung landslide dito mga kalagalag. Ayun, ang dami na nang naipon, tinatabi lang nila. Medyo malambot yung lupa dito mga kalagalag sa lugar dito. Kaya prone talaga siya sa landslide. Ito, kalaki na ng uka niya mukhang kala-landslide lang nito Pag tuloy-tuloy na naman yung ulan, baka magkakaroon na naman ng landslide yan. May mga cross pala dun sa taas. Ano kaya yung cross na yan? Ayan so maganda, pero may cross na dalawa dun mga kalagalag na nilagay. May namatay kaya dyan. At yung naiwan na puno, maganda rin yung pagka iwan niya dyan yung tatlong puno na yan, ay 1, 2, 3, 4, yung apat na kumpul na puno. Ang galing, ganda. Pag kayo naligaw sa lugar dito mga kalagalag, medyo mag-ingat lang din at makipot lang yung kalsada. 2 lanes lang talaga siya, pero simentado naman lahat. Wala pa tayong nadadaanan na rough road mula pagpasok natin sa Pangasinan dito sa San Nicolas. Yung galing naman sa Santa Fe, wala rin, nung nagpunta tayo dyan, wala rin naman tayong nadaanan na rough road. So halos simentado na siguro lahat ito. At marami nang nagsushortcut dito mga kalagalag. Marami nang dumadaan dito, lalo na yung mga galing Nueva Vizcaya na pupunta sila ng Pangasinan. So dito na sila dumadaan, hindi na sila umiikot dun sa Nueva Ecija. So diretso na sila. Ayan talagang grabe. Grabe kaganda talaga dito. Sus. Maganda kasi ngayon mga kalagalag, yung damo green na green. Ayan tumutubo na yung mga damo. Nung summer, wala ring damo yan. May damo man dyan, yung kulay brown na siya. Pero ngayon napakaganda. Galing. Yan, sobrang lamig dito mga kalagalag sa lugar na ito. Grabe. Kanina malamig lang, ngayon malamig na. Grabe. Wow. Sus.
Yan mga kalagalag, kaganda pala rito. Ang ganda ng view dito. Yan. So dyan tayo galing kanina mga kalagalag. Kita nyo naman dinaanan natin oh. Grabe pala yung mga paliko-liko dyan oh. Sus, grabe oh. So hanggang dun tayo mga kalagalag oh. Ayan yung mga dinadaanan natin. Yan yung kalsada hanggang dun oh. Grabe pala yung paliko-liko. At napakaganda yung mga kabundukan dyan. Yung pag siguro tinanim na lang yung mga puno dyan mga kalagalag. O kasi layo-layo pa yung tumubo eh. At may kumpula naman. Pero karamihan no, layo-layo pa. Siguro tanim yan. Hindi siya natural dyan. Kaya lang mahirap na siguro sa tubig dito. Ayan, grabe. Ito na. May tubig pala dito. Libre yung tubig nito. Galing sa bundok. So dito tayo sa ilalim ng mga pine tree mga kalagalag. Ayan, kita natin mga pine tree. Kagaganda oh. Ayan. Talaga kita mo yung pine tree mga kalagalag. Mula dyan sa baba hanggang doon sa taas. Talagang tuwid na tuwid oh. Karamihan yan tuwid na tuwid yung mga pine tree. Yan, wala man lang lumiko-liko. May nagkakaroon siya ng sanga, pero diretso pa rin ha. Yan mga kalagalag oh. So may mga sanga-sanga man siya, pero nakadiretso pa rin. Ayan, talagang napakaganda ng pine tree. Napakagaling na puno na ito. Pagka tumubo siya, talagang tuwid na tuwid. At saka tataas oh. Kita niyo mga kalagalag oh. Oh, napakataas. Kaya pasyal din kayo rito mga kalagalag pagka nagkaroon kayo ng pagkakataon. Dito lang yan sa Maliko Viewpoint, San Nicolas, Pangasinan. At masarap magpahinga rin dito mga kalagalag at talagang napakalamig. Ako ng bato na yan mga kalagalag oh. Tapos pagka yan ay gumulong sa baba, ako patay oh. Na malalaki na, pero ito nakabaon yun, hindi oh, nasa ibabaw lang oh. Siguro galing sa taas yan, nahulog galing dun. Tama kasi may isa pang bato dun oh, nilagyan lang ng net oh. Delikado rin yun oh, dapat tinulog na lang yung bato na yun na malaki oh. Yan, grabe talaga rito pala. Ito nakakatakot lang yung lugar dito kasi gawa ng maraming bato. Pagka nagkaroon ng rock slide, delikado yung mga dumadaan dito. Parang dun sa Cannon Road sa Baguio. Itong lugar natin ngayon mga kalagalag, itong pwesto natin, isa na ito sa pinakamataas dito na pwesto, maliban lang dun sa gawin down. So ito, isa na ito sa pinakamataas. So nakikita natin ngayon mga kalagalag yung kabuuan ng dinaanan natin. Ayan o. So yan yung dinaanan natin mga kalagalag. Ayun, hanggang doon sa may uka-uka na yun ng bundok, kalsada yun. Ayan, tapos kitang-kita natin mga kalagalag yung kapatagan ng buong Pangasinan na mga kalagalag. Ayan o, hanggang doon nakikita na natin yan, buong Pangasinan na yung kapatagan niya. Talagang napakaganda. Ayan, sulit na sulit yung pamamasyal natin dito mga kalagalag. Mas maganda talaga pala pag dito tayo dumaan sa Pangasinan. Mas ma-appreciate natin yung beauty nitong Maliko Viewpoint pag dito tayo dumaan. Kung dito naman sa kabila, sa Santa Fe, although magaganda rin naman, pero hindi kagaya rito na nakikita natin na talagang napakaganda pag dito tayo nagsimula sa Pangasinan. Kung paakyat tayo dito sa Maliko Viewpoint. Yan. Hanggang dito naman tayo mga kalagalag. So ito na yung pinaka uli rito mga kalagalag. Ipin lang natin yung sticker natin kung nandito pa. Ayan.
Maliko Viewpoint. Yan. So ayan mga kalagalag, naikot na natin itong Maliko Viewpoint or Villa Verde Trail. Dito nga sa San Nicolas, Pangasinan, na talagang mamamangha kayo mga kalagalag sa sobrang ganda nito. Kaya masyal din kayo rito mga kalagalag, pasyalan nyo rin ito at talagang napakaganda. Ayun, daming riders bakit pa lang nila, tayo pababa na. Ayan, at napakasarap pamasyal dito mga kalagalag. Talagang sulit na sulit yung pamamasyal nyo rito pagka kayo ay nagpunta sa lugar na ito. Kaya dito na natin putulin mga kalagalag itong ating pagbablog. At muli, ako'y nagpapasalamat dun sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po.